Hello everyone! Magandang araw po sa bawat isa, mga kaibigan, kapatid. Kumusta po? Yan, try ulit natin mag-live dito sa YouTube. Kasi masyado na mababa yung watch hour natin. Napabayaan na. Tapos walang nanonood. Kaya try natin mag-live. Live, live, live. Yan, so shout out po sa bawat isa. Saan man po tayo naroon, nawa lahat ay nasa maayos, magandang kalusugan, kalagayan, sa mga pagkakataon na ito. Yan. Live lang tayo saglit habang namamalansya. Shout out na rin sa lahat. Mga subscribers natin dito sa YT, yung mga nanonood ng videos natin kahit konti. Salamat pa rin sa inyo. Kahit hindi tayo naging active dito sa YT lately is andun pa rin yung support niyo. Thank you so much po. Kalimutan ko na paano na ba i-on tong nito? AdSense niya. Kalimutan ko paano na i-on tong nito. I-on yung ads niya, patalastas. Wala siyang ads. Yan, so shout out lang po natin yung mga kalimutan ko na paano na ba i-on tong nito, ad niya. Kailangan ba bang mag-exit? Hello, Deng, Nubi, Deng, Deng. Shout out, Deng, salamat. Hello, good morning dyan sa inyo sa Dubai. Kumusta ang araw natin dyan? So, live lang ako saglit. Salamat, Deng. Hello, kumusta? Naimbag nga bigat. Wala siyang ads. 10:54. 11. Alas 4. Yan, salamat sa 3 tamsak. Palike naman.
Tagal din tayong di nag-live dito sa ano, sa YT. Thank you sa dalawang ano. Nalipata kayo forward kinyam din nga Jake ko. Yung play ko doon sa YT mo, ading Nobi. Kahapon pa ata yun. So shout out kay Sir Native Man Math Tutorial. Ding Nubi, shout out. Ate Rimi Betita Vlog, shout out. Tapos, Kuya Freddy. May ads na ba? Naon ba yung ads na? Try natin. Ayun, meron na. Live saglit habang namamalansya. Marami tayong planchahin ngayon. Kahapon may dinabhan. Kaya ngayon is plancha day. Yung mamalansya tayo bago kakain. Kakapanibago na mag-live dito sa YouTube. Lalo na pagka wala nang nanonood. Pero sige lang. Madagdagan man lang yung watch hour natin. Masyado nang bumabay. Nasa ano na lang yung watch hour natin ato sa YT. Nakakatamad na pero pag sayang din naman yung pumasok na revenue niya doon sa AdSense. Kaya sige na lang. Tuloy na lagtan kahit ano. Mga sintimo, pero at least meron, di ba? Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya. Yan, shout out sa 1 million in the house. Hindi kasi pwedeng patayin yung cam nito pagka naka-direct live siya. Try nating mag-live. Kahit mga 30 minutes. Or 1 hour, pwede rin. Habang namamalansya. Ibo.
Yan, thank you so much for Million in the House. Shout out po. Palubat na sipi. Panyayan mo aya, talon. Ada kay talon mama uno. Ada ka tabal balay. Ingat oras itan ay 11, 12, alas 3. Awan baharang mo. Te, meron na ding. Meron na. Try mo. Try mo nga. In-on ko naman siya. Pero hindi ko alam pagka naka-on na siya. Paki-check ka di ding. Salamat. Nakakapanibago na nga eh. Awan pa lang baharang na? Or meron na? Oo, paabutin ko lang mga 30 minutes siguro ito. O isang oras. Bumagsak na yung watch hour niya eh. Kasi alagad. Salamat din. Kayo, kumusta na yung whiting nyo? Mas naging active na kayo sa sa Facebook. Hello ate, naharangan ko na. Salamat sa paharang din. Thank you so much. Salamat sa tamsa. Nakakamiss din mag-live sa YT. Kaso nakakatamad kasi wala naman nang nanonood. Hello, Sis Rosel. Magandang araw po. Magandang umaga. Yan. Salamat, sis. Palike naman, Sis Rosel. Ano yun? Namilit. Salamat sa paharang din. Kumusta dyan, sis? Abu Dhabi? Charot. Anong ulam natin dyan ngayon? Try ko mag-live dito sa YouTube. Bumaba na masyado yung oras na kasi nakakatamad na siyang ituloy kaso sayang din naman yung revenue pumasok pagka hindi naman yun makukuha pagka hindi makumpleto yung threshold niya. Ay. Eto. Nagtanggal sila ng mga damit nila. Nag-shopping din ng bago. Wala nang mga hinahanap ko nga yung like, wala ako wala bang like sis dyan sa baba? Ay, namilit ng mag-like. Meron dyan sis sa baba. Okay lang mamaya pag exit mo. Makikita mo yan like. May ay. Anong tawag nito? Wala sis masyadong private yaya. Private ba? Patingin. Meron sis, sayaan mo na. Mamaya makikita mo yan pagka nag-exit ka or something. Pag lalabas ka, pagpapasok ka, meron. Pagka. Anong ulam natin dyan, sis?
Salamat sis. Yan. Naging tulong din yan sa sa oras niya. Watch time, hours. Kung ano-ano kasi hinihingi ng Kaloka. Hirap kitain ng dirham. Naman yan ay hanger. Wala nang hanger. Tambay na Kati, work na. Sige Dangday, salamat sa patambay. Yan, ingat sa work. Nag-play ako sa inyo ni Ate Remy nung kahapon, pero kalimutan ko pa forward sa inyo mamaya forward ko sa inyo yung play ko. Naghanap ka din. Oo, tinignan ko eh. Kasi nakapublic naman siyang pagkakaano ko. Nasa accommodation ka pa sis? Or meron ng may work na? Magulo lang sa likod Huwag niyo nang yung mga tutupiin mamaya. Salamat sa patambay, Ading Nubi. Regards kay Ate Remy Betita. Pag wala si Romel sis dito, kung ano-ano na lang pwede kong kanin. Siya ba nagluluto? Lang yung hanap ng ulam pag pag nasanay ka na kasing may ulam lagi. Parang hindi na masarap kumain pagka walang ulam. Ako yung niluto ko kahapon, yung kinuha ko kay Pastor na na spinach noong Sabado. Ginisa ko siya kahapon, may tira pa. Yun, ulamin ko mamaya, papainit ko. Dami niyang iniuwing spinach galing doon sa garden niya. Kaya nanghingi. Kaya ayun, nilagyan ng tuna. Siya doon niya matik ang lasa ng luto. Ayun lang. Lagyan mo ng maraming asin. Tapos toyo, tignan natin. Hindi naman pwedeng umakyat dito, Akyat ka sana. Ayan, amen. Oo. Continue, continue praying lang, sis. Kakaroon din yan. At least, okay natin yung visa mo, di ba? Yun ang mas mahalaga. Pahinga muna now. Pagka may work na, banat na naman. Banat. Ba't hindi ko na nakikita yung message? Siya nagtago. Umiiwi pa eh. Nagulol tuloy ako. So, shout out sa 3 million. Hindi kompleto na lahat kong documents. Thanks God. I pray. Ayun, wow naman. Praise God. Inunahan mo pa si Inunahan mo pa si Sister Jenny. Pati pati Emirates ID. Ako, expire na yung visa ko noong 27 pa. Ewan ko, wala pa naman sinasabi tong amo ko kung kailan ako mag-medical. Sabi niya itong week na to. Pero wala pa naman siyang sinasabi. Expire na yung visa ko, visa ko noong 27, January 27. Magre-renew ulit. God's willing ba? Gusto pa naman nila tayo mag-stay, di mag-stay na lang muna. Di ba? Hindi na masyadong itong mga usis lahat na daman Emirates ID libro.
May labor card na ba ngayon, sis? Eh, hindi na ba, hindi isahan na lang sa Emirates ID? O para sa inyo lang na yon freelance? Diba nung is nasa na lahat siya, kaya may Emirates ID. Praise God, ayun yung maganda, sis. Saglit nga lang, no? Parang isang linggo lang ata. Okay. O kasi sa amin is nasa na lahat eh. Nasa anong tawag nito? Nasa Emirates ID na, di ba? Ikaw din sis, nung nakaraan, ganun din. Nasa Emirates ID na, even yung insurance. Another 1 year. Kabilis ng araw. Ayan. Ano ba ngayon? End of the month ba today? Or bukas? Oh, January 31 pa lang ngayon, oh. February na bukas. Di ba kabilis? Buwan ng mga puso na pala bukas. Buwan ng mga puso daw. Parang 8 days lang sis, wala pang 2 weeks. Wow, praise God. Ang bilis, no? 8 days. Medical at saka na yun. Kaya pa. That's a good thing. Sabagay sis Jenny, na lang naman nata inaantay niya? Yung Emirates ID na lang ata. Nakailang minutes na ba to? 23 minutes. O yun na lang Emirates ID ang weight niya. Kaya pa. Baka nagsabay siguro kayo pagka nag-medical siya agad-agad noon. Pero at least okay na rin yung niya. Okay, sulitin mo na muna yung mo sis habang wala pang work. Pagka may trabaho na, na yan. Dire-diretso na naman yan. Banat-banat na naman sa trabaho. Eh habang wala pa, sulitin ang pahinga. Lutuin mo na rin lahat ng mga gusto mong lutuin na ulam. Anong oras na ba? 11. May sakit kasi siya kaya na-late siya na pa-medical. Okay. Sa ubo, sipon. Saglit na lang din yun. Undawin na rin yung niya. Thank you so much for million in the house. Ayan, may 4 na mata. Thank you. Praying sis, makahanap na. Amen. Oh. God's willing sis. Wala namang dyan. For sure naman. Pagkakaloob at pagkakaloob yan ng Panginoon yung trabaho. Para sa inyong dalawa ni Sister Jenny.
Shout out, Ate Wondering. Ngayon, shout out, ate. Magandang araw o magandang hapon na dyan sa Hong Kong. Hong Kong, ano ate? Hong Kong, Singapore. Busy ka host, namamalansya. Kaya live tayo saglit habang namamalansya. Para na madagdagan yung watch hour natin. Bumaba masyado, bumagsak masyado yung ano natin. Ayan, amen sis. Oo, wala namang imposible sa Panginoon. Shout out po Ate Karindong Standem. Hi, hello sis. Sorry, hindi pa ako nakakadalaw sa mga bahay ninyo. Hindi ako naging active lately sa sa YT. So, salamat Ate Karindong Standem. Ate Wondering. Hapon na sis, dito HQ. Gandang hapon pa nagkakape na dyan. Sa HK. Kumusta dyan ate? Ate Karindong Standem. Sa Pilipinas ka ate, di ba? Or sa... Bawi-bawi ako sa inyo. Mga YT niyo. Tinatamad ako mag-YT lately. In-upload ko lang yung mga nandito na sa sa gallery ko ng mga bago i-delete. 6 million na the house. Shout out po. Thank you so much. Yep, kailangan na mag-live. May to bumaba. Oh, true ate. Lahat sa akin bumaba. WH niya. Pati subscriber niya. Kaloka. Kaya masarot ako mga mangitulo yun ka kita di revenue na ka damo basit simrek sayang mo ituloy latan na. Turay basit di sumrek di isupay di ba? Agas banno. Kaya nga. Asan na? Kumusta ate Karindong Standem? Sa Dubai, Karin. Nakalimutan ko na tuloy. Dubai ba kayo ate o Qatar? Halatang matagal na hindi nadalaw sa mga sa mga YTC ninyo. Mabawi ako ito. Yan, salamat sa 7 mata. Thank you so much sa suporta. Shout out po. Hindi naman pwedeng umakyat dito sa sa YT. Ista pati revenue awanin may 9 points lang. Yun lang apay awan. Damot kinyak basit isuguro di ko ako masarot ako mauro niya mangitulo yun. Tinatamad na sana. Kaso nung inopen ko yung AdSense ko, meron naman siyang konting pumasok. Kaya sabi ko, sige na nga lang. Sayang din pagka hindi mo naman yun makukuha kahit konti. Pagka hindi mo ma-reach yung threshold mo, di ba? Sayang din. Pambili ng bigas. Kaso buwan pang abutin nun bago ma-reach. Lalo wala namang nanonood. Pag live naman lagi, gaya ng ginagawa ng iba, nakakaano naman. Paangat ba? Sinti mo. Marami kasing plantsahin eh. Kaya para hindi antukin. Nakakanto kayo pamalansya, lalo pagka marami. Mag-anap ng kausap. Pang toothpick. Pang toothpick lang ngayon na. Pwede. Makabili na ng toothpick. Toothpick na isang yung isang tawag ng isang box. Pantanggal tinga. Kaya pamahal din ang bigas bigas dito yung 5 kg depende sa klase. Yung binibili namin is nasa siya nasa 18.
Nasa 200, nasa mga 250 din, ganun. 250, 230, something ganun. Sa peso. Pang toothpick, pang ano. Pabutin ko lang to ng 1 oras. So, salamat po sa inyo. Mga naka 31 minutes na po. Pabutin ko na lang siya ng 1 hour. Kumusta ang weather natin dyan sa Hong Kong, ate? Malamig pa rin. Dito malamig pa rin siya. Kaninang umaga mahamog. Yung among bili ng mga dress, hindi naman sinusuot. Bihira lang yung sinusuot niya. Kung ano yung nalabhan, kailalagay, yun din ang isusuot. Tapos bili ng bago. Kabinet niya wala nang paglagyan. Siksik na. Lamig pa. Ayun. Parehas dito. Medyo malamig-lamig pa. Kaya medyo mahirap nang matuyo ang mga labahin. Yung mga nilabhan ko kahapon, andun pa yung iba nakaano. Mayat agtutagaw ta ayan ti hot water ti lamin. Ganido kalaptan asis. Ganido. Malamig pati tubig. Naayos mo na yung ano mo ate, yung page mo? Yung star niya? Parang hindi mabango eh. Parang hindi maamoy yung downing niya. Kurbata kit din. Kurbata. Ano kurbata? Kurbata. Ano kurbata ate? Huh? Buti nga may hot water dito eh. Pagka walang hot water, malamig din yung tubig. Tapos yung pinakatangkin niya, naka-on pa ang AC. Ayun. Malamig. Pero mas malamig ang tubig sa Pilipinas. Doon sa amin lalo. Pagka naliligo may kasamang ano, yung unang buhos at pangalawang buhos. May kasamang sigaw sa lamig ng tubig. Hanpay na i-close ko din nagarami dakbaro naka-follow kin ka relax. Ikaw ba yun? Relaxing music. Aten, tsak pa inupupit. Ay, na-like ko naman na ata yung relaxing. Ikaw pala yun? Relaxing music. Ano bago na? Apingin kin close sayang mo. Malaki na yung follower mo kaya. Nasa 7K na ata. Diba 10K ang hinihiling ni Lolo Meta para pwede na siyang mamonetize. Mayatan dito yung abroad kit at the heater when siya. Kaya pala salamat ate. Mamaya i-anuin ko, dalawin ko. Mamaya. Pagkatapos ng lunch. Pagkatapos mamalunch. Naka 35 minutes na tayo. So, meron pa tayong 25 minutes. O-open ko numayatan. Kaya, patry mo Sayang din.
Malaki na yung ano mo eh. Malaki na yung follower. Kahit ano na lang ba? Eh, di ko palipasan oras. Kung kikita eh, di well and good. Pero pagka hindi, di at least memories na lang, di ba? Pagdating ng araw. Ala-ala. Nung nakaraan na lang. May dadalawin kami, papanuorin ka pagdating ng araw. Try ko lang tinyuman no nalaka dumakkel kasladjay na una. Kaya nga, ilang buwan mo na ano yun ate? Yung 7K ba yun sa'yo? 7K followers ba yun? Malaki nga yung bahay mo eh. Umabot siya ng ano? 7 or 8, something like that. Yung bahay mo. Baka may ano lang siguro yun sa settings lang siguro. Kaya hindi nag-ano yung nag-enable yung star. Yan, salamat sa 4 people dyan na nag-stay. Thank you so much. Nabigla JD nagbakasyonak 1 month lang. Ah, 1 month? Wow. Sana all 1 month lang. O, kasi mas marami ang hinihiling si ano, Lolo Meta kaysa kay Lolo YT. Si Lolo YT, 1K subscribers lang. 4,000 hours. Monetize na. Kasi Lolo Meta, ilan? 10,000. For ano na lang, for fun, for memories na lang. Pagka hindi man pala rin, ano. Lalo, wala naman kasing content na yan. Kung ano na lang meron. Nakakatamad pati mag-edit. Tapos hindi pa tayo marunong, di ba? Itong pandemic kasi, kung hindi nag-pandemic, hindi naman ito napasok. Nasisi pa tuloy ang pandemic. Kaya lang nag-adung ako, nag-friend ha, dapay tukihan ko ma-accept, adupay message dahil na makaulaw. Aday lang. Kaya nga dapat ano na lang siya, i-follow na lang para at least hindi na sila mag-friend, mag-follow na lang sila. Tapos separate na yung ano, i-separate yung ayun lang pagka-iisa, dapat ma-separate yung account sa Messenger. Tapos sa ano is kahit sa WhatsApp or something na lang para hindi iisahan yung bagsakan. Ay, true. Tama ate, kasi nung pandemic, grabe. Dito lang pagka day off, dito lang sa loob ng kwarto. Ayan tuloy, sa kapapanood din sa YouTube. Pinasok din ang YouTube. Walang kaalam-alam. Walang kaalam-alam sa pag-edit. Anything. Nothing. Pero bakit ba tayo nandito? Ayun. Subok lang ba? Wala namang masama, di ba? Bakit naman hindi? At least pagdating ng araw, may babalikan ng mga videos, mga memories. Kesa naman i-file mo pa sa, isulat mo pa sa napakahaba-habang papel, di ba? Mag-diary ka pa. Ay, 40 minutes. Ayan, so 40. 20 minutes pa tayo. DJT Kamalik pinagmaymaysak iti personal ko yung tuloy maki-isturbo ti kuldano at kataw-tawagan ko pa'y masungbatan. Ayun lang. True. Kaya dapat iba yung personal na ano.
Para at least yung mga personal na friends lang din yung makakapag-message. Ikaw pala yung relaxing. Wala na talagang hanger. Pati mga hanger ko, nagamit ko na sa mga damit nila. Shopping sila ng shopping. Hindi naman bibili ng hanger. Tapon. Yap, padas ko no gumagitak ag-edit pantikan kanta. Kaya pa, makapasarot ag-edit, ano? Oo. Good. So, di awan di ko agaro din natin, di may san, no income lang. Ano mo na lang for friends na lang siya. Yung isang account mo. Salamat sa nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Wala na palang jacket, ano? Natanggal na pala yung mga jacket ninyo. Jacket. Huh? But Elcam pa rin yung nag-ano dito. Sa ano ko. Temporary close lang. Okay, ate. Ayan, may jacket ka na, ate. Tanggal na pala. Nalinis na pala yung mga jacket na ano. Dati meron na kayo eh. Nalinisan. Salamat, ayun, may jacket na. O, since ate, hindi ko rin napansin. Kanina pa ako kanina pa kayo dyan, hindi ko napansin. Hindi ko kayo na-jacketan. Kasi si ate, wala siyang jacket. Ate Karen. Nalpas yung bride tan, sis, ate. Panagkakapen. Panaglulutuan, di pangrabi eh. Tamang-tama. Pagka mag-lunch tayo, patayin na rin natin ito mamaya. Adahan ko pa na ikat nga income suduan ni Muwayti ko. O kasi nung pag-jacket ko, income yung nag-ano. Sa bagay pati ako, bakit hindi na matanggal yung ano, yung pamilya pantay-pantay. Pagka nag-ano, yun pa rin yung nag-a-appear. Pero pag i-open mo ng simpleng buhay vlog, saka papalit ko siguro. 3 beses kasi ata napalitan eh. Yung pangalan. Kaya ganun. Kasi yung pagulay before videos. Ayun. Kaya. May ano na lang, 15 minutes. Pabutin ko to ng 1 oras.
Kaya salamat po sa inyo. Yung mga patuloy na nanonood ng mga videos na kahit hindi nasusuklian. Itong lately talaga hindi ako naging sa YT. Hindi ako nakasupport sa mga YT. Kaya salamat ng marami. Nakakanto kasi mamalansya eh. Pagka ano, lalo pagka marami yung plansyahin, nakakanto. Six months yata before masukatan. Ganun ba yun? Siguro. Kasi yung akin, kailan ko ba ito inilagay itong simpleng buhay? May 6 months na ba? Pero parang wala pa. Okay, siguro ganun. Hindi pa siya totally napalitan. Beep. Ano yan? Pati siya kawan pa 6 months alright Kaya. O pati ako wala pang 6 months ata eh. Kaya siguro ganun na hindi pa siya na totally napalitan. Tapos even pagka minsan nag-i-email sila, pamilya pantay-pantay pa rin. Kaya salamat Ate Wandering nag-stay ka. Paanoin ko na lang ito mga ka-48. Paabutin ko siya ng 1 oras. Itong live na to. So, big things talaga sa inyo. Paano ba ito tanggalin? At kwenta ka Marites. Kaya pa, boring kaya. Lalo pagka kaya ka kami dito pagka yung oras ni Pangal daw, open na ang messenger. Maghanap na ng kausap. Nakakaano kaya mamalansya? Boring na trabaho ang plansya. Kakaantok. Lalo pagka marami, nakakatamad pati. Pero kailangan Hindi rin naman ako komportable. Yung mga iba, habang namamalansya sila is nakaupo. Hindi rin ako komportable. Parang hindi ko alam mamalansya pag nakaupo lang, lalo pagka maramihan. Parang hindi ko natatapos ba yung gawain. Unlike yung mga iba, nakaupo sila habang namamalansya. And salamat sa 6 thumbs up. Kaya pa. Oo. Marriage time. True, ate. Kaya salamat na lang sa social media kasi kahit pa paano naiibsan talaga yung
Naiibsan yung lungkot. Naiibsan yung antok. Hindi ka naman pwedeng matulog, lalo pagka may inaantay ka. Lalo pagka walang ibang tao sa bahay, syempre ikaw lang yung pagka biglang may mag-deliver, may kumatok. So, higa-higa pwede pa. Idlip-idlip. Pero pag yung tulog talaga na hindi naman pwede. Lalo pagka on duty pa. Yun lang kagandahan kasi free wifi naman. So, mag-anak na lang ng kamartes. Baliktad ba ito? Hindi. Sakit lang sa binti pagka matagal nang nakatayo. Awanti ka damit ta ate? Pagka mga ganitong oras din. Awanti aware mo nga udbeng or bakit? Ita, ayan nyo. Ayan mo. Sa 5 million di house, thank you so much for staying. Ayan. So, naka 52 minutes na po tayo. Thank you so much. Shout out. Sino man po kayo dyan. Yan si Ading Nubi na nagtambay. Maraming salamat, Ading, kasi syempre work mode pa. Pati dito wala. Yung lalaki nababas din naman siya. Kaya pwede tayong magdada. Mabigla da busing no at dada bigla kag katawag. Ding. True. Parang awan, work da amin, di maganda. Iba pa rin yun pagka, although wala namang problema, gaya ko dito sa bahay. Yung lalaki, most of the time, nandito lang din siya sa bahay. Wala lang siya pagpupunta siya ng Dubai, kasi yung office nila is sa Dubai kasi. Pero wala namang pakialamanan, hindi ko naman yung pinapakialaman. Pag nagutom siya, di prepare siya ng pagkain niya pagtanghali. Paghapon lang, ayun talaga, yung dinner lang. Yung niluluto ko talaga para sa kanila. Pero pag lunch, lalo na yung lalaki, hindi ko pinapakialaman. Bahala siya kung magutom siya. Wala yung pagtanyag sakit talapayag mo ate lagi. Pag andito yung lalaki ay so naka-headset ta. Lalo naman narimaan mo ti usap na mo ti kwa ka busy mo na dapat. Agmalmalom mo nakasama ti computer lang wala to. Tapos makita na bigla kang katawan, nanya katawan natin, pagarupda ka dati kwa magayam. Naka-online magayam, makibarmaritis magayam. Kailan ka ba nagbakasyon natin sa Pinas? Matutulog na. True. Pati dito ate, dinner. Pag breakfast kasi lang sila, bread, cereals lang. Yung mga bata, cereals at saka lang sila, bread. Hindi yung heavy. Bihira lang sila mag-heavy breakfast pagka lang, yung weekend, ganun pagka. Pero pagka weekdays, lalo na pag school days, cereals lang sila. Tinapay. Yung lalaki, tinapay with butter. Ayan, kape. Okay na yun sa kanya. Yung babae naman, kape lang siya in the morning. Hindi siya nagbe-breakfast. Kape at saka smoothie lang yung i-prepare ko sa kanya bago pumasok sa school. Paghapon talaga ayun. Yung heavy, baliktad, di ba? Sa atin is more on tayo, yung heavy meal natin is nasa lunch. Sa kanila dinner. Dinner naman. Nakaupo na sa harap ng TV habang kumakain. Speaking of food, nagutom tuloy ako. Syukada.
nasanay niya naka-headset, kakatawaan dak sa tupay at dakatuto. Sabagay pagka nasanay na, alam na nila eh, pagka tumatawa ka niya, nakikita nilang mag-isa, masanay dang amudan nga dakatungtungtong mo. Parang, sadya kong pagsasurot, ikon ko nakapaya. Ayun, salamat sa 6 na tamsak dyan. Hindi ko alam pag nagkatid na yan. Pero okay pa naman yung YT mo ate, ano? Hindi pa siya, no? Ang dami yung mga na-demonetize na. Sayang din naman kasi pagka hindi. Ay. Kakaantok na. Baka lumikit. Pero may bata ka ate, na alaga? Or awan? Kabilis naman maubos ang tubig eh. Sangsangpet manan adda. Sangsangpet manan adda na minduwa kaya nga na di. Meron na ulit. Kaya ayun din yung iniiwasan ko, sayang din naman kahit wala naman masyadong nanonood, wag lang naman siyang ma-demonetize, di ba? Kasi sayang din naman yung pinagpagulan niya. Pinagpuyatan kaya noon, ma-reach lang yung 4K na watch time, watch hour na niya, o 4,000 na watch hour niya. Nung pagtingin ko sa AdSense ko, ay sa studio ko, kababa na, grabe. Pati yung subscriber niya bumaba, nag-negative na siya. Yung watch hour niya bumaba. Hindi lang siya pula eh, gray na talaga siya eh. Mag-ano ako mamaya ate sa mo, sa playlist mo bilang pasasalamat sa pag-stay mo sa live natin ngayon. Ayun, isang oras. Isang oras na. Thank you. Maraming salamat Ate Wondering. Ayan sa pag-stay. So, naka-isang oras na tayo. So, I think in ko na. So, shout out Ate Wondering. Play kita mamaya ate. Para naman pasasalamat sa pag-stay mo sa ating live. So, shout out sa'yo ate. Thank you so much. Tapos, si Ate Karindom Standem, shout out ate. Kay Sis Rosel Ibias, thank you so much sis sa suporta. Ayan, kay Ading Novelin.
La Victoria Vlog, thank you so much. Ayan, so when nga Roger i-cover ko bigla maadda CPR. Yun lang kasi kanta kan gamin, di ba? Kanta gamin kin ka. Nakakaano na nga magano ng mga songs kasi puro copyright na. Pangit din naman pagka magano copyright din, di ba? Sayang din naman yung ano. Wala nang nanonood tapos hati pa sa revenue, di ba? Sayang yung effort. Okay lang pagka ano pag na-strike yun ang delikado. Demonetize agad. Lalo na ngayon, medyo pa-stricto na sila ng nabubulol ako. Ayan, so, pa-stricto na sila ng pa-stricto, grabe. Kunting ano lang, copyright. So, ayan, so, salamat ate. So, I think, i-stop ko na to. So, hindi pa ako tapos mamalantya. Pero parang nagugutom ako. Painit ko din yung food. Tuloy natin ulit mamaya yung ano. Pamamalantya. So, salamat ate. Shout out po sa lahat. Ayan, sa 3 million in the house, sa 6 na tamsak, thank you so much po. Sino man po yung mga nagtamsak na yan. Thank you so much. And sana po tayo naroon. May God bless po. God bless ate. Ingat-ingat. Ayan. Play kita ate mamaya. Oo, thank you so much. So, bye-bye. Have a good day po wherever we are. End ko na ate. Thank you so much. Paano na ba ito i-end? Ayun. Tama ba? Saan no?